Arang. So, hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe. So, yun mga sis, for today's video mga sis, for today's content mga sis. So, pupunta po kami sa market mga sis, for the gala-gala mga sis. So, huy! Kasama ko po ang aking twin mga sis. So, nauna na po siya sa akin mga sis. So, yun mga sis. So, diba pasaka? So mga sis, pupunta po kami sa market mga sis kasi mga sis, bibili po kami ng mga bagay-bagay mga sis kasi malapit na po yung birthday namin mga sis. Pwede pa sa mga ang mga person mga sis. So this is my outfit for today's video. Pwede pa sa A few moments later. So mga sis, pwede bili-bili na. Kuan ka ko eksakto. Nya katong box. Muncher. Halo-halo. Apila tong sa biskwit o nga yaho. We're the country ng person mga sis. Go! A few moments later. So nandito na po kami sa Wish Shop mga sis para bili ng mga bagay-bagay. A few moments later. So nandito na po kami sa Okay-Okayan mga sis para bili ang mga persons sa halagang 45 pesos. Di mo kaya, go!
Umi. Yun sa rin mo. Basta na ko. Anak, minion namin ka. Pwede kang smile, babe. You're not. Para pa sa akin. Dari lang niya. Sumasas for the lakad-lakad ang mga person. Dire. At sumasas kakatapos lang namin mag-okay mga sas for the pasabang. O diba, mga sis, ang init dito mga sis. Hoy, bing. So, papuntahan lang namin yung friend namin mga sis for the OA go. A few moments later. Mga sis for the uwian ng mga person mga sis. So, ito pang aking dalang mga sis for the pasabang ko eh. So mga sis, update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nandun na po kami sa bahay mga sis for the pasabang. A few inches later. So hi mga sis, nandito na po kami sa bahay mga sis at saka mga sis. Kakatapos ko na magbihis mga sis. So yun mga sis, so ito na po yung nabili kong ukay. So ipapakita ko sa inyo mga sis, one by one mga sis for the pasabang. So first mga sis, ito mga sis for the jacket. Ang kapal ng quality niya mga sis for the pasabang. So ito siya mga sis sa halagang 45 pesos mga sis. So next na po tayo mga sis. Ito po siya mga sis. 25 pesos lang pala siya mga sis. Itong jacket 25 pesos at saka ito po mga sis. 25 pesos siya mga sis. Uy! So ito pong short mga sis. Sa halagang 10 pesos mga sis. Magkaiba po ang store nito mga sis. Tsaka next mga sis. Pero din po tayong jacket. Pero meron po siyang disenyo dito siya mga sis. For the TikTok ang peg go. Di ka away for today. Sa halagang 10 pesos mga sis. T-shirt. Yes, 10 pesos lang po ito siya mga sis. So next mga sis. Is ito mga sis. Para siyang rush guard mga sis. Pero palta yung ano niya dito mga sis. Yung lower. Diba ang ganda ng design niya mga sis? For pakado. And lastly mga sis. Is itong swimsuit mga sis. Pasako. O diba? Sa halagang 10 pesos mga sis. Bilangin natin yung nabili kong ukay-ukay mga sis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pong ukay-ukay ang nabili natin mga sis. Pwede pa sabag! Uy! A few moments later. So mga sis, ipapakita ko sa inyo mga sis yung nag-grocery kami mga sis. So ito na po siya mga sis. Pag yun natin magaling silang jumbi silang kuya, nag-promote sila.
disposable glass for the aring. So mga sis, ito ang nabili namin lahat mga sis for the pasarap. So mga sis, hindi po ito sponsor mga sis. Actually mga sis, ito po ay kita namin sa paggawa ng recycled costume mga sis. Sa last vlog ko mga sis, panoorin yung mga sis. Pasabog yun mga sis, diba? Gusto mo yun? Gusto ko yun! I hope you like it this video mga sis. At yun mga sis, dito man natin tapusin natin vlog. So thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking mga videos. Bye-bye!